Hey besties, it's Abby and welcome back to my channel. And if you're new here, welcome! So for today's vlog, i-share ko sa inyo kung paano gawin tong simple, basic, and beautiful you, new normal makeup. If you want to know how I did this makeup, please keep on watching. So alam nyo naman, sa panahon ngayon, meron na tayong tinatawag na new normal. So ito ay pagsusuot ng mask at face shield na mandatory. As in, pag lumabas tayo, hindi natin suot ito. And for most of us, kailangan the whole day suot natin to. And I know it's a challenge. Para nga tayong nasa Jumanji level 8 na, di ba? So, kailangan talaga ng patience dito sa new normal natin. Alright, mga besties. So, before we start, don't forget to smash the like button down below and hit on the subscribe button and the bell notification beside it para updated ka sa mga new videos ko. So, mga besties, ito na nga, nasa new normal na tayo, wherein we have to wear our masks and face shield the whole time. So, since covered naman yung face natin, why put on makeup? Diba? Yung iba, as in, ayaw na nilang mag-makeup kasi wala naman nakakakita sa kanila kasi nga nakatakip naman na, mata lang yung nakikita. So, parang wala ding use, diba? Totoo talaga yung mga nararamdaman nyo na nakakatamad mag-makeup, nakakatamad mag-ayos, magkilay, or mag-blush, or mag-lipstick. Kasi nasa bahay lang naman tayo most of the time. And yung mga iba na nasa office, hindi naman makita yung mga face nila. So parang baliwala lang kung mag-makeup, right? Well, ito na nga yung encouragement ko sa inyo. Sa mga tinatamad sa inyo mag-makeup or mag-ayos, just try a little bit. Just try to put even a bit of makeup. Kahit lipstick man yan, or kilay. Kahit isa muna sa mga yon. Then it's totally fine. Just put a little effort in fixing yourself. Because iba rin talaga yung nag-aayos. Because when you look good, you feel good about yourself. So itong makeup tutorial na ipapakita ko sa inyo is simple, basic, and you will still see your most beautiful self. So bago tayo magsimula mag-makeup, syempre importante ay ang skincare. Kailangan talaga na before maglagay ng mga products ay well-hydrated ang ating skin. So don't skip on your moisturizer. So share ko lang sa inyo na yung skin ko is combination to oily. So kahit ang gano'n yung skin type ko, generous pa rin akong maglagay ng moisturizer because it keeps my skin looking healthy and supple. And now, sisimulan ko maglagay ng foundation primer. So I'm using this Smashbox sa Photo Finish. So after ko pinatuyo yung moisturizer, ito na muna ang foundation primer ang ilalagay natin. Importante maglagay ng foundation primer because it keeps your skin locked in with the foundation or with the powder that you're going to use. So, mas magiging less oily siya kung meron kang primer. Ayan, so kung mapapansin nyo, parang medyo nag-mattify yung skin ko. So, kung nakikita nyo, yung skin ko ay medyo nag-breakout ako, kaya meron akong mga blemishes, ayan o, yung mga pimple marks ko na nandiyan. Ayan siya. Nag-hello siya sa inyo. Ayan, hello! Kasi nga dahil parating nakamask at mainit ang panahon, nagtatrap yung mga oil, mga dirt nandoon sa mukha ko. Kaya, ayan, nag-breakout ako. So, at least ngayon is gumagaling na siya dati kasi mas grabe siya. Noong una, hindi talaga ako gumagamit ng foundation primer. As in, diretso na kagad sa tinted moisturizer. Pero napapansin ko na ang bilis niya mag-oily at nagtatransfer sa mask yung tinted moisturizer. So, nung sinubukan ko yung foundation primer na yon na nahanap ko lang sa mga makeup ko, hindi na siya nag-oily masyado. So, yung next product na ginagamit ko ay itong Belo Sun Expert Tinted Sunscreen. Itong product na to, gustong-gusto ko siyang gamitin kasi nga tinted na siya and also it has SPF 50 PA+++. Maglalagay lang tayo dito sa kamay ko. Ayan. So, just a little bit of a background about me. I am not a fan of the foundation. As in, hindi talaga ako ma-foundation na person. Not at all talaga. So, itong tinted moisturizer is very perfect for my skin. Kasi nga, tinted na siya, tapos meron ng mga UVA, UVB. Kung titignan mo na parang, ay parang medyo ang puti, wait ka lang, girl. Nagbe-blend in siya.
Kaya yun yung nagustuhan ko sa kanya kasi nagbe-blend in siya sa skin color mo. And it's lightweight, it's not heavy to use the whole day. Kung makikita nyo, medyo light lang yung coverage niya. For me, it's okay. If you're someone na is not really bothered by your pimple marks, then this is good for you. Pero kung ikaw gusto mo talaga matakpan everything, then mag-foundation ka. Ayan, so nag-blend in na siya as you can see. So next is the concealer. So I'm using this B.A.E or B.A.E. Gustong-gusto ko talaga tong concealer na to because it brightens up my face. As in, pag ginagamit ko to, I get a lot of compliments. So, it must be good. So, under eye, para for the dark circles. And lalagyan ko din yung mga blemishes. Although hindi naman makikita yung blemishes ko kasi matatakpan din naman siya ng mask. It's important na rin, natakpan ko na rin siya with a concealer. Para pantay lang siya. Yung under that mask, kinonceal ko yung mga pimple marks ko. So I just blend it using my fingers. I pat it lightly. Yan, using my ring finger. Para hindi ma-pull ang ilalim ng under eyes. Dahil alam mo naman, sensitive ang nasa ilalim nitong mga mata natin. Kaya wag natin ipupull at gaganyan. Wag natin gagawin yun because that's going to be bad for the eyes. Sinasama ko na rin yung dito sa part ng nose para yung redness tatakpan din. So next product that I use is this natural lighting powder. So it's Kogendo. Ayan. So this is a Japanese brand na talagang gustong-gusto ko to kasi it has hydrating hyaluronic acid. And ito lang siya. You're just gonna get this and just put it on your face. Maganda dito, it absorbs the oil for a shine-free face the whole day. So dahil dito sa powder na to, I am blast-free the whole day. So since yung mga mask natin ay natatakpan yung mga ilong natin at yung bibig at ito lang mata at ang kilay na nakikita, tayo ay magkikilay because kilay is life. The product that I'm going to use is this Tinted Brow Gel from SACE, and I got it in light brown. Yan, so i-draw muna natin yung outside, the kilay. We're going to outline it first. Oh, ang ganda. Ayan. Kung medyo gusto mo siyang i-tone down, like ako, nilagyan ko siya ng konting concealer. Ayan. I-blend mo lang siya. So next is the blush. So I'm using this HEMA Shimmering Blush Powder. Very natural looking lang tong shimmering blush powder nito, kaya gusto ko siya. Dito lang siya sa apples of the cheeks. Kailangan nakasmile. Di ba? Kala mo naman kitang-kita sa mask to. Pero still, gusto ko lang din yung feel na meron tayong blush. Parang sun-kissed look. So, pag lumalabas ako, usually hindi na talaga ako nag-eyeshadow. Pwede namang wala kang eyeshadow, pwedeng meron. It's all up to you. But for this look, we're gonna use a little bit of color. So, ito, try natin tong eyeshadow na again, bigay sa akin. So, natural yung mga colors niya. Hindi siya intimidating to use. So, pili tayo ng kulay. So, let's use this trench twist.
For the crease of the eyes, try natin tong Rose Suede. Ever since gusto ko mag-experiment, let me try this Lane. Ooh, it's nice. Oh, may shiny, shimmering, splendid pa siya, oh. Ang ganda. Parang perfect siya pag gabi, pero okay din siya during the day. Anyway, you can always experiment with your eyeshadow, guys. As long as don't overdo it. So, of course, don't forget the eyeliner. So, I'm using this gel eyeliner by Merzy. So, Merzy is a Korean brand. So, pinili ko tong brown na to. Kasi pag daytime look, yung parang soft lang siya. So, kayo, mag-curl tayo ng lashes using this Chuyumura Eyelash Curler. So, kailangan lilinisin nyo muna yung dito, ah. Kasi dumidikit talaga yung lashes kapag hindi nilinisan yung dito. So, tip ko sa inyo pag nag-curl kayo ng lashes. So, for example, ito yung lashes. So, first, second, and third layer para talagang nakaganyan siya. Ako kasi fan talaga ako ng mascara. Yung talagang niya-emphasize yung eyes. So, gusto ko talaga yung pilik mata ko talagang pak! Kaganon. Kasi para buhay na buhay talaga siya. Try natin tong The Falsies Lash Lift by Maybelline. So, kung nakikita nyo, bagong-bago pa siya. The first time ko pa lang talaga itatry ito. Nakita ko kasi ito na gamit-gamit ni Anna Kai. And so, sabi ko, uy, interesting yun na gusto ko rin talaga gamitin yung Falsies Lash Lift kung magli-lift talaga yung eyelashes ko. Although, I'm really a fan of Maybelline mascara, to excited akong gamitin ito ngayon. Ayan o, oo nga. Nagli-lift talaga siya, oh. At pwedeng nagli-lengthen na din siya. Kasi yung wand niya yung nagpapa-lengthen sa kanya. Ooh, I love this. Ayan, oh. Kitang-kita, diba? Buhay na yung mata ko, eh. Actually, oh, kahit mascara lang, okay na ako, eh. Ang ganda niya. Meron na akong bagong favorite na mascara. And last but not the least, ang lipstick. Using Shut Up and Kiss Me in Honeymoon Glow by Happy Skin. Favorite ko to. Actually, itong gamit ko ngayon is the B.A.E Care and Color lang siya. In Ruby Red. I love lip balms, lalo na yung may mga color. I have to really moisturize my lips kasi mabilis siyang ma-dry. Pwede naman na lip balm lang with color or with tint. But for this look, magli-lipstick tayo. So, sa totoo lang, hindi talaga siya makikita. At least, feel na feel mo sa ilalim na ikaw ay naka-lipstick. And ang maganda dito is matte na siya. So, less transferred na lang siya sa mask mo. Alright mga besties, so ito na ang ating look for our simple, basic, and beautiful you new normal makeup. Okay, tingnan natin ngayon kung meron siyang transfer. Ayan. So, minimal lang yung transfer niya. Hindi talaga lahat napunta ng makeup ko dito sa mask. So, as you can see, wala masyadong naiwan na makeup. Lipstick, powder, kahit dito sa isa na nagamit ko. Dito lang siya sa topmost part. So I can see, effective ang ating makeup. Alright mga besties, there you have it. Our simple, basic, and beautiful you new normal makeup. Sana meron kayo natutunan sa ating makeup tutorial and kahit papaano nakatulong siya sa inyo. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel and click on the bell notification beside it para updated ka sa mga new videos ko. Thanks for watching, guys. Always remember that you are beautiful, you matter, and you're a blessing. See you on my next vlog. Bye!